ka partners magandang araw welcome back po dito sa aking youtube channel so ang gagawin natin ngayon itong butane stove tang issue po nito ka partners ay uh, umaapoy sa may bandang switch assembly uh, at malakas din po yung up daw nito so natatakot po si customer kaya titingnan natin buksan po natin ito na uh, at ito na po ka partners ayan na po so may handy box pa po siya ayan po so bagong-bago pa po ito so buksan natin so ayan ito yung brand gym. Ayan. Portable built-in stove. So, ayan. Bago pang bili po ito. So, hindi pa siguro ito sobrang gamit. Kita nyo. Makintab pa yung uh, buong body niya. Ayan. So, sa may bottom niya. Ah. Napakalinis pa po sa may side. So, buksan natin. Dahil dito yung concern ni customer. Hindi daw maapoy dito sa kanyang burner. Dahil dito doon na gagaling yung apoy, ayan, ano yung bakas na kanyang tama ng apoy. Ayan, so, posibleng nandito yung problema. So, try natin uh, lagyan ng butin canister. So, meron siyang pinadala na bagong butin na canister. So, insert natin dito sa kanyang gas mount. Ayan, so, tapat lang natin diyan sa may slot. Tapos, ayan po. So pansinin natin dito sa kanyang bandang switch niya simple kung dyan ba may gas ba na uh, lalabas dyan so opposition natin yung knob niya eh, tapos danda natin i-down ayan so napansin natin na malakas yung singaw ng gas dito ayan o ayan. so pag pinupost mo siya down napaka bilis ng gas Yan, so malakas siya dito, lumalabas ng gas dito. So, posibleng may problema talaga dito pag i-click natin to possible na dito magbubukas yung apoy no so dito magbuga yung apoy dahil malapit lang siya dito sa igniter dahil sa lakas ng gas na nag-click dito so medyo po delikado po kasi malakas yung gas so malaking apoy yung magbukas dyan. so titingnan natin kung ano yung problema sa loob buksan natin itong kanyang uh, switch assembly you no know? So, titingnan natin kung ano yung problema sa loob nito. Ayan, ayan po, tumalsik yung spring ng ating pressure controller. So, yung itong makikita nyo na black, ito, ito yung pressure uh, uh, controller. O, oh, kumbaga, yung gasket niya at saka nagkukontrol -nag ng pressure niya, nag-hold ng pressure. So, tingnan natin ito dahil na, may napapansin po ako dito, yun, may yung may gilid nito. Ayan, parang nabutas siya, ayan. So malaking butas na po siya kaya po malakas yung tagas ng gas nito, ang leak ng gas. So meron tayong pamalit dito. Ayan. So galing din ito sa ibang uh, butane stove. So medyo maiba yung hugis niya at map, makapal din po ito kumpara sa uh, papalitan natin. Itong pamalit natin medyo makapal na gasket po ito. Kumpara dito malaylay siya dahil manipis lang po. Ayan. So malaking butas na po. So, kailangan natin palitan. So, mas maganda itong pamalit natin dahil makapal siya. So, ayan. So, magkapariho lang naman. So, ito yung holder ng ating uh, rubber. Ito ang butas na ito. Dito natin ipapasok itong pin. Ayan. So, yung pin na may uh, makikita natin. So, dito natin i-insert po. So, ayan. Lagay lang natin. Iangat lang natin ng na kaunti itong kanyang pin. Tapos sabit lang natin siya. Para ito yung nagko-control kung sobra yung pressure ng ating gas. So, para hindi siya mag explode no? So, ganyan lang po yung pag-insert niya sa ilalim. Ayan, pasok nyo yung may white na ah, uh, parang pin, no? So, makikita nyo. So, tapos i-balance yung, yung pagkalagay ng ating gasket tapos lagay natin yung spring sa may tap uh, top no sa may ibabaw tapos lagyan natin itong cover niya yung pinaka top cover niya so ayan po so napakadali lang pagpalit uh, palit ng ganyang klasing uh, rubber no uh, medyo mahirapan lang tayo kung wala tayong pamalit na ganyan dahil hindi po kumuna mabibili yan So, sa atin dito dahil uh, nagsisibings tayo ng mga spear dahil uh, alam natin na maraming nagpapayos. So, sinisibings natin kung bawat spear kung, may, kung ano yung pwede mapakinabangan. So, ito ngayon nagkataon. So, no, nagagamit natin. Ayan po. So, madali lang. So, subukan natin. At ito lang yung problemado na parts nito. Ayan. So, yung rubber na ito. Ayan. Malaking butas na po siya. So, yun lang po yung pinalitan natin dito. So, ngayon, testingin natin ulit ito. So, lagay natin ulit yung butin canister para makita natin kung uh, tama na ba yung apoy nito. Ayan. So, maayos na. Ayan. So, yung apoy dapat sa burner head siya maglabas yung apoy niya. So, ayan. Click natin yan napaka-blue flame na niya at uh, wala na siyang apoy dito dahil wala na siyang leak, no? So, maayos na. So, napaka-basic lang po yung ginawin natin ng repair ngayon, ka-partner. So, sana may natutunan kayo. So, thanks for watching again. God bless po.